pakain ito, sayang. Yung lang mansanas. Kapang. Di pa siya panis. Yung mansanas. Kasi yan, 3 linggo na. 3 linggo na itong mansanas na. Masarap yan. Mel, dito oh, Mel. Ay, ayaw nila. Tinapay lang yan. Ayaw nila mansanas. Litan mo kasi. Ay, ayaw nga. Lagi mansanas. Wala kayo, dadami yan. Wala na, go! Mag-aaya pa to eh. Wala na nga eh. Hari na. Wala na. Tara, ubos na. Yan. Pinapay ko. Bago ko lang mag-dessert. Ay, nanalo ako dito. 10,000. Hindi ko pa pala naipalit. Saan ba yung gun ko to? Ay, doon. Di ba sa gun ko to may papalit yan? $10. Yan ang bumuhin mo? Ayan o, pag nakapalit Kailan ng ka? 10 words, Kailan? 5 words, 5. Kasi meron pang $10. Oo. Ay, pag 10 pala, 10,000. Oh. Hindi, pero pag nagtindahan mo, pag nagtindahan mo ito, pag marami yung hindi ka ba nag-aan? Ito. Ito, walo. Magkano to? Pwede kahit makakuha ng 8. Ito.